Hi mga ka-YouTube, ito naman po si King Inasal. Ngayon po ay hindi ako magluluto, hindi ako mag-iinasal ngayon. Ngayon ay gagawin ko, magbabaklas ako ng radiator. Lilinisin ko to. Bali, matanggal ko na yung mga radiator hose. Hugutin ko na lang itong radiator. Kailangan po natin baklasin, buksan at linisin ang loob. Kasi napakarumi na po ng loob nito. Kaya yung tubig, hindi na siya nag-circulate galing dito to papunta sa makina at pabalik sa radiator. Parado na po ito. Kelp. Gloves po tayo. Hindi magkanda sugat-sugat ang kamay. Tugutin natin. Ayan mga ka-YouTube, natanggal ko ng radiator. Ayan yung hose, tanggal na. Ayan yung sa langis pan. Okay na. Ito yung condenser na iwan. Hindi mo matanggal yan kasi yan sa aircon. Bali, ito na po ang radiator ko. Tanggal ko na ngayon, simulan kong linisin ito. Baklasin ko ang pan. Mga ka-YouTube, ito po ang problema natin ngayon sa radiator. Tanggal ko na ang takip.
Ayan po, talagang hindi lalabas na ang tubig kasi ayan o. Masyado ng marumi. Masyado ng marumi po ang radiator natin kaya hindi na po siya nag-ano. Ayan po. Kailangan nating linisin. Tayo ng radiator dito. Ayan po. Hindi siya makukuha ng pagganyan-ganyan lang. Kailangan talaga linisin yung pinakaano. Ng butas to. Marami na lahat. Kuha tayo ng sabon para Clorox. Ayan o, wala na po siyang butas o. Kaya lang po natin muna. Yung sabon. Ganyan lang, isa-isahin po yan pag sundot para yung ano matanggal yung mga putik. Simbawan natin. Para magbaran. Tanyo yan oh. Yung mga dumi na yun, grabe oh. Yan oh. Isa na yan sa kaya nag-overheat ang sasakyan kasi hindi na nakaka-circulate ng ang tubig dito sa loob ng radiator. Kaya kailangan natin itong linisin. Kaya pag yan nag-overheat lahat eh, chinik mo na yung thermostat. Nilinis mo na yung radiator. Tapos ganun pa rin, nilinis na drain mo lang, ganun. Pero di mo siya ginanito. Tapos nag-overheat ulit. Ito muna ang una yung tingnan. Bago kayo doon sa malalaking parts na nagiging sanhi din ang mga pag-overheat. Kasi hindi natin alam, dito lang muna sa radiator yun problema o kaya sa cooling pan, sa pan natin.
kaya ko to ginagawa kasi mahal po ang labor. Eh, subukan ko na lang akong gumawa. Kaya naman. Tulad niyan, oh, yan, barado na. Sarado na siya, oh, yan. Kaya naman natin. Eh, kung di na kaya, di saka natin dalhin sa mga workshop. Eh, kung kaya naman, di nakatipid pa tayo. Matututo ka pa sa sarili mo. Wala namang magagalit sa'yo kasi kung sarili mo naman sasakyan yan, kahit anong gawin mo dyan, ayos lang. Eh, pag natuto ka na, di pwede ka nang mag-sideline, mag-extra, mag-linis ng radiator, mag-change oil. Ganyan lang to. Ganyan lang ang buhay. Kailangan ma-discard eh. Siguro kung mapira ka talaga lahat ng mga ganyang problema, tatakbo mo agad sa mga mekaniko. Tingnan nyo, talagang putik na. Wala na talagang ano. Ito po sakyan ko, 2014 model po ito. 6 years pa lang. Pero second hand na kasi itong nabili ko eh. Kaya ganito. Siyempre ay mangalay po. Dito naman sa kabila. Tama yung nasundot ko, wala na siyang bara. Pero itong mga to, yan, ng mga dumi. Kailangan yan, linisin. Linisin. Yan. Marami na po akong ginawa dito sa kotse ko. Hindi ko na tinatakbo sa mga paggawaan. Yung una, nagpalit ako ng axle bolts. Pati bearing, ako na rin nagbaklas, yung sa pangilalim. Puro parts lang binibili ko, kahit mga duplicate lang. Ganyan po. Pagka malinis na yung radiator nyo, ginawang-ginawa na yung sasakyan nyo, yung aircon, naku, gaganda at lalamig yan. Ayun, kaya yung hirap na hirap po, parang tumigas na yung mga kalawang, mga putik dito eh. Ayan. Sundot-sundot nyo lang. Bigyan natin ng tubig para mababaran siya. Babag. Naman po ang ating ipanghawak sa ating cellphone na pagbibideo. Ang hirap po nang walang alalay. Gaya niyo po, pag ako na-monetize na, kukuha na rin ako ng taga-video ko para meron na taga-video at may pampasweldo na ako sa kanila. Kaya ito ganito, wala.
Makikita nyo naman kasi po, ayan o. Oh. Tingnan nyo po, yung mga nasundot ko na yan o. O, ayan. O, ito, yan. Talagang barado po yan. Ang gando niyan, lahat yan. Ayan. Tagal ano po, kasi isa-isa yung talaga eh. Ulitin pa yan. Ayan. Ulitin pa natin yan. Sundot ko lang, tapos binabaran muna ng ano. Para na tubig. Sabon na may Clorox. Kaliwa naman, palitan lang ang ating kamay. Ayan. Eh, putik talaga siya oh. Ay po, ito si King Inasal. Huwag niyo pong kalimutang i-like at subscribe ang aking YouTube channel. Pakipindot na rin po ng bell para sa notification upang patuloy na mapanood niyo po ang aking mga upload na video. Ngayon po ay hindi muna nagluto si King Inasal. Ako po ay nagmekaniko muna kasi ang aking aircon ay ang aking sakin ay nag-high temperature. Gawa ng itong radiator ko, ang tubig niya hindi na po masyadong nakahinga at na, hindi na masyadong nakaikot sa galing radiator, papuntang makina, at pabalik ulit ng radiator. Kaya ang makina po, kaya ang makina ng sakin ay nag-umiinit. Gawa nitong wala ng tubig na ayan puro dumi ito wala na talagang ano siya
natin yun. Spraying pa natin. Ayan, kita nyo yung putik, ano? Sunod po, makikita nyo naman kung paano magluto si King Inasal. Kaya tiis muna po tayo ngayon sa video ko na tungkol sa pagmimekaniko. Sprayan po natin ito ng tubig. Tingnan natin kung ano. Tapos sundutin ulit. Pero tiyagaan lang. Ito po yung tubig na may sabon na mayroong Clorox para mababad. Yan po. Nililipat-lipat ko lang yung kamay ko sa pag-video kasi tayong taga-video. Ang bigas na. Mamaya po uli at wala po akong tagahawak, bali videoan ko na lang po uli pag natapos na. Basta naipakita ko po sa inyo kung paano paglinis. Kailangan nyo itong pansundot. At ayan po, dito na sundot ko na isa-isa. Ayan, ngayon dito pa. Ayan, no, barado na po yan lahat. Kailangan na pong linisin at sundutin. Kaya po, huwag nyo po kong iwanan at patuloy po nyong panoorin ito upang magkaroon po tayo ng kunting kalaman para iwas po tayo sa mga gastos. Huwag nyo pong kalimutan i-like at i-subscribe po ang aking YouTube channel at pakipindot na rin po ng bell notification para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. Thank you po.